kagwapo, magandang hapon. Araw ng linggo. Bale, holiday ko ngayon mga kagwapo. Pero pumunta ako dito sa Marina kasi may gagawin kami na gel coat. Ayan mga kagwapo. So nandito ako ngayon sa gate number 8 mga kagwapo. Gate number 30. Ito yung last view nila. So nandito nakahilira yung malalaking yate. Review ko dyan mga kagwapo. Yung may na yun sa may boat. Yan ang petrol station. So bali nandito pa tayo sa labas ng gate. Kasi hindi tayo makapasok dito sa loob. Wala tayong access. Hindi naman kasi gate ito eh. Kaya hinihintay ko pa yung isang kapitan na magbibigay sa akin ng gel coat. Ayan, dyan sa bangka na yan. Ayan mga kagwapo, nakikita mo yung footbridge sa baba. So hanggang dun sa dulo, mga nakapila yung mga malalaking yate. Itong na to mga kagwapo, papansin nyo sa mga una kong vlog mga kagwapo, yung lagi kong sinasabi yung in-transit sa exit ng Marina. Ayan mga kagwapo, dala-dala nyo na yata yung gel coat. Ito yung pinaka-exit at saka in-trans ng Marina mga kagwapo. Wala na kap? Ayan mga kagwapo, putulin ko muna at bibigay sa akin yung gel coat. Mga kagwapo, so ito na yung yate na i-repair natin. Bali, ayan siya, yung na-damage yung kanyang gel coat. So at-try kong i-repair mga kagwapo para bumalik sa dating ayos. Tapos yun dito pa yung isa. Kagwapo, ito siya. Ayan. Yes, mga kagwapo, dami sila siya. Tsaka ito. Yan mga kagwapo. Bali yung may-ari ng yate na to ay kaibigan siya ng mga kaibigan ng tropa ko katupan. So naghingi sila ng tulong sa akin para i-repair ko yung gel coat. Mga kagwapo, medyo ako na sisimula ko trabaho. Pag natapos ko mga kagwapo, i-video ko ulit para makita nyo yung itsura pag natapos ko. Sige mga kagwapo, bye muna. A few moments later. Kel, shoutout ka muna. Ay ka muna sa camera, Kel. Ayan, si Michael. Mga kagwapo. Yan ang bastonero dito. Mga kagwapo, bali na first coating ko na siya. Ayan na siya. Pero mamaya sasanding ko pa yan mamaya mga kagwapo pagkatapos isang pasada pa. Kailangan natin tanggalin yung pinaka-lubak na. Ayan mga kagwapo. Tapos ito sa kabila kanina. Bali natakpan na natin yung butas. Butas ng ginawa natin. Kanina kitang-kita mo yung pinakamating sa ilalim ng gel coat. So ngayon, pinapatuyo pa natin kasi meron siya mga kagwapo na drying time. Hindi natin siya magagalaw. Saka natin siya gagalawin pagka medyo matikas na. Tapos ito naman yung isa. Ayan mga kagwapo. May hapon natin ito sa amin mga kagwapo. Wala tayong masyadong gamit kasi meron lang tayo dito.
Ayan mga kagwapo, babalikan ko kayo mamaya pagka medyo okay na. I-video ko ulit pagka tuyo na tapos nasanding natin yung second coating. Yung mga kagwapo, mamaya babalikan natin. One eternity later. Mga kagwapo, medyo madilim na. Bali, bukas na lang ng umaga siguro to. Madilim na siya, pero kunting sanding na lang yan. Isang kalalagay lang nito mga kagwapo. Bali, mas okay na siya kaysa dati. So, isang kasadahan mo po sunod isang beses. Tapos final na. Ayan mga kagwapo, bali gabi na. Away na ako. So ito siya. Sa gate namin, gate na maliit yung ginawa ko. Ayan mga kagwapo, bukas na lang bibidyoan ko na pagka totally tapos na yung ginagawa ko. Okay mga kagwapo, ingat po tayo. God bless. Many hours later. Magandang hapon mga kagwapo. So kagabi, hindi natin natapos yung ginagawa natin dito. Gawa nga ng gabi na at saka pinapatuyo natin yung gel coat. So ngayon, binalikan ko sa mga kagwapo. Bali, tapos na siya mga kagwapo. Ayan. Hindi na natin makikita yung sira. Medyo pag binutigan mo siya ay ano mga kagwapo, halata mo yung kulay magkaka. So wala tayong toner para pantay ng kulay. So ganun siya mga kagwapo. Yung gawa natin kanina habang gumagawa ako ay hindi ko siya na-review dahil tayo mismo ako nag-video at ako din ang gumagawa. So hindi natin ito sa mga kagwapo. Hindi mo na mapansin na ano siya. Yung side na yung banda. Pag tinitigan mo mga kagwapo, papansin mo lang yung kanyang. Tapos ito, ayan sa mga kagwapo. So sinalik natin ang kanto at pinakagilid. Papansin mo mga kagwapo, ayan ang slide. Medyo pangit na kasi ang gel coat ng bangka na ito dati sa loob. Halatang halata yung pangit. Pero itong side na to nakatapos na tayo ng isang project natin mga kagwapo. Bali ano lang yan, patulong lang yung mga kasama ko mga kapitan dito. Alaga nila kasi itong boat na to, kaibigan nila na may-ari. So na-hire tayo para gumawa mga kagwapo. Hindi lang natin alam kung magkano ibibigay ng may-ari sa atin. So mga kagwapo, yan lang muna. At sa susunod kong mga vlog, meron tayong mga bagong ginagawa sa yate. Meron mga vlog ko para sa inyo mga kagwapo. So bye muna mga kagwapo. Ingat po tayo palagi. God bless.